Yo, what's up? Penge. Oh, so that t-shirt? Yeah. YouTube channel. Yeah, Merry Christmas kay Iko. And the rest of Spider si Basbasbo. Rodos in the house. Ayan. Kamusta na kayo dyan? Siyempre Yan. yung mga ibang mga Spider Rodos. family din Kuya natin. Jay ng IFM. Yan, shout out Yung mga rapper yan na. Imas. Yeah. Donggalo, right? Yan. Dungkal. The best. Paano natin ibibigay ito? Ano bang papromo mo? Meron pa ako dyan, marami pa ako dyan. Yan, shout out sa mga Dunggalo artist ha. Yan. What's up, Ketchup mga ka-comics? Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon sa Batak, Ilocos Norte. At ngayon ay may pinasyalan lang tayo. Meron tayong pupuntahan dito na car and motor show dito lamang sa Batak City. At syempre, kung bago lamang po kayo dito sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. At syempre, may napapansin ba kayo? May napapansin ba kayo? Ha? Ayan mga Conix, available na po ang aking merch. Iconic shirt na Alawen La. Ayan, face mask at shirt available na po. PM nyo lamang po ako kung gusto nyo po mag-order, ha? So samahan nyo ako. Tara, tingnan natin mga kanilang mga car show and motor show dito lamang sa Batak, Ilocos Norte. Ay! So ayun mga Conix, nakapasok na tayo. Ayan, ayan, kitang-kita nyo naman. Ayan, tara, pasyalan natin to, mga to. Astig. Maraming salamat for this chance. Oy! Ernest Vance Vlogs andito. Hello po, subscribe. Padaan lang, napadaan. Tabadan lang, ayan. For the vlog. Yan, kumusta bro? Okay lang po. Yun. May bibigay ah. Tayo Philippines. Yun, oh. Wow! Ernest Vlogs. Ayun, syempre, meron ka rin. Siyempre. Bakit? Oh, exchange, pwede ba yan? Okay. Bibigay tayo. Mag-entertainment exchange gift ng stickers. Shoutout nga pala sa mga Ilocos vlogger community sa Yan. Na kami exchange. Yes. Yan, support na Ilocano vloggers mga Conix. Yan. Hashtag Pekto. Manapapato Franz Solsona. Yan, oh. Kasin. Syempre, hindi lang yun. Meron pa din ako face mask. Thank you. So, subscribe kayo dun sa channel ni Mr. And please support Ilocano vloggers and please support local vlogs and please support local events here in Ilocos Norte. Yeah, that's right. Yan, support lang po tayo. For the first time, nakita rin kami ng Ernest Vlogs. Matagal na rin siya. Thank you bro. Ikot lang. Okay. The RG Streetwear Garage Sugar Coated Clothing. Yan. Thank you. Saksak to dito. For only 6. O yan, tignan naman natin may ibang kotse dyan. Yan, set up. And then, ito po, may ibibigay ang ating minamahal na RG Streetwear Garage Sugar Coated Clothing. Ayun oh. Rider Taste. Kung kinakalawang na kotse, pwede pa pastig. Ay, sorry. Sticker pala, okay? Yung mga gusto Ayos. Humingi mo ng sticker ko sa atin. Laki oh. Yan, libre yan. Ay, hindi. Ayan. Akala ko yun. Thank you. Ayun oh. Sugar coated. Life is bittersweet. Mixed emotion.
bittersweet. Astig mga Konix. Gaganda ng mga kotse. Kakaingit. Natin dito sa auditorium, please. Ano ba na? Dalawa lang po yung nandito sa yan dito. Cluster na dito eh. Thank you. Ang gaganda talaga ng mga sasakyan. Kakaingit. Magtaka-tricycle na lang ako. Yun o, ganda doon o. Ayan, magbibigay po ang ating minamahal na sa IFM ng t-shirt. So, nagbibigay natin Kuya Jay. Yes, mamimigay tayo ng mga sunglasses sa girlfriend mo. Ayun. Ikaw ba, Papa, kamusta naman ang Christmas mo? Dahil na editing, kung wala silang disiplina sa sarili, wala rin mapapala. Kahit salita tayo ng salita dito. Parang yung pandemic, ano? Narito tayo ngayon sa tinatawag na bilis ang ating pag-curtain ng pandemic. Oo. So ayun mga Konix, yung mga kotse at mga napakagwapong mga sasakyan. Ayan, punta naman natin ngayon yung mga motor. Yan, let's go. Punta natin yung mga kotse. Pinukuha natin doon. And then until now, nataon na si kumparing Hernan natin, si kumparing Maring Hernando, hanggang gusto yung mapa-event, kaya ginawa na. Ole, hello.
guys, nakita nyo yung mga motor. Mga motor, ayan. Mga motor na nagkakagwapuhan. Ayan, nakita nyo naman sila, ang gaganda. Hindi ko na kayo marinig. Naririnig nyo pa ba ako? Naririnig nyo pa ba ako? Oh, so ayan, makikita nyo mga ano, mga motor na nagwagapuan. So yan, punta naman tayo ulit. Balik tayo sa kotse, balik tayo sa kotse. Go! Yan, scientific name ng malunggay. Scientific name na malunggay, meron siyang t-shirt from IFM and face mask. YouTube, please like and subscribe, share YouTube. Yan, Econix. Yan, beto ba, kinyak dito eh. Econix channel. Yan. Para-paraan na to, para-paraan. Ito yung nangyayari pag module lang yung ginagawa. Why Ayaw ko na maisip yung mga module na yan. Ayun o, nako, para-paraan na to, guys. Para sa marketing ng yung channel. Mas madali na lang. Tama? It's correct. Okay, tama. Bigyan ng t-shirt and Christmas ni Econix YouTube. Yan, kinakabalan sa lang yung fancy. Ayun, congratulations sa nanalo ng face mask ng Iconix. Ayan. Merry Christmas sa inyo na rin. Yung face mask na pinapamigay ko. Hey! Thank you. Thank you. Ulitin mo po, Oh! yung mga motor po na nasa Sugar cross, coated. kunin na. Ayan. Kung hindi nyo Shoutout, po shoutout kukunin sa'yo. yung mga Salamat sa motor doon, sticker. dadalhin Sugar po coated. sa kanilang istasyon. And syempre, shoutout sa lahat ng mga sumali dito. Naki-join dito sa Ilocos Finest Rides Smash Up. Brought to you by Rockstar Productions. Car Show and Motor Show New Normal. Dito lamang po sa Batac City, Ilocos Norte. And syempre, ayan, sa mga lahat ng riders dyan, ha? Keep safe and ride safe. Ayan. Sticker. So, ayun mga kakolins, hanggang dito na lamang po ang video ko ito. Nako, kung naririnig niya ako. Hanggang dito na lamang po. Adios, amiga, amigo. Bye-bye. Peace out.